Hello po, ngayon naman po ay gagawa tayo ng lugaw. Kung tawagin dito sa Spain ay arroz caldo. At ito na ay yung ating mga ingredients. Yung ating cooking oil, kahit anong cooking oil pwede. Yung chicken powder, patis, yung ating rice, bigas, at yung ating chicken na tinadtad, sibuyas, bawang, asin at paminta, yung ating luya, pinaka-importante, onion leeks o spring onions, kasubha, ito po'y optional lang kung gusto po ninyo maglagay ng itlog ng pugo o itlog na normal at saka ng chicharon. Kung gusto nyo lang, kung hindi, pwedeng hindi na rin. Ngayon nilaga na natin yung itlog ng pugo. Ako pinapakuluan ko lang doon ng 3 minuto. So umpisahan na nating mag-isa. Buhos na natin yung mantika. Unahin nating ilagay ang luya. Pagkatapos pwede na nating ibuhos ang sibuyas at saka ang bawang. Dito ay binuhos ko na rin yung manok, yung onion leeks at saka yung kalahati ng kasubha. Ilagay nyo na rin yung asin at saka yung paminta. Tapos ngayon, ibubuhos na natin yung nahugasan na nating bigas. Parang isa't kalahating tasa lang itong bigas na to. Ngayon ko siya unti-unting lalagyan ng sabaw. Kailangan nating haluin mabuti para hindi siya masunog. Kailangan nating haluin mabuti kasi unti-unti na yung mga ngapal tapos magdidikit na siya sa ilalim kaya dapat tignan natin o siguraduhin natin hindi na siya dumidikit sa ilalim. Ngayon pwede nyo siya yung tikman. Ngayon pagka matabang, lagyan nyo na yun ng patis, asin o kung anong gusto nyo pampaalat. So ayan, nakita nyo malapot na siya. Kailangan haluin pa rin nating mabuti lalo na yung ilalim
Kasi kumakapal na yung bigas dun sa ilalim, naiipon siya, bumibigat. Kaya kailangan siguraduhin natin hindi siya masusunog. Dito, ibubuhos ko na yung chicharon. Kagaya ng sabi ko, optional lang to sa may mga gusto. Dito, nagdagdag pa ako ng onion leeks o kaya ng spring onions kasi mas masarap pag madami. Ayan, luto na yan. Pwede na natin ilagay yung itlog na nilaga natin, yung itlog ng pugo. At ito na ang ating lugaw o arroz caldo.